but in our team series is about the biblical faith. Nakita natin yung faith is consistent ito. Na po, mula pa sa Old and New Testament. Now, here in chapter 3 ng Romans, verse 25, ang pagkasabi dito, na siya na siyang in verse 25, ang pagkasabi dito, na siya na siyang inilagay ng Diyos na maging pampalubag loob sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang dugo upang maipakilala ang kanyang katuwiran dahil sa hindi pagin sa mga kasalanan na nagawa ng nagdaang panahon sa pagpapahinuhod ng Diyos. Medyo malalim ang talatang iyan. Pero kapag ka ito ay sa isa natin, makikita natin yung sustansya at yung halaga nito. Again, say ito yung heart ng klat ng Roma na kung saan dito natin makikita yung pinaka essence o yung substance ng gospel. Dito din natin makikita mga kabatid yung pinakamahalaga na aral sa buong sangka-Kristiyano. Yung atonement from Old Testament ay dito natin makikita ito. Ang pinaka-heart ng gospel is salvation, mga kapatid, for the glory of God through the Lord Jesus Christ. Ang totoo, kaya ipinahayag ng Diyos ang kanyang sarili ay para mahayag ang kanyang kaluwalhati at ang kapagpapahayagan noon ay kaligtasan. Dito po sa Aklat ng Roma, matapos talakay ni Apostol Pablo yung pagkamakasalanan ng tao, dito rin nakita natin nung nakaraang pag-aaral natin na yung justification is by grace. yung sapagkat yun ay instrumento lamang para tanggapin natin yung pagpapala ng kaligtasan. Kaya yung faith hindi po siya yung pinaka-main na na sabihin nating element ng element ng uh, gawa ng Diyos kundi ito po ay instrumento siya. Ang talagang nakapagliligtas, mga kapatid, yung basis is the grace. Dahil yung biyaya ng Diyos dumating sa atin sa pamamagitan ni Kristo. At yun ay tatanggapin lamang natin kung Kristo. At yun ay tatanggapin lamang natin kung tayo pagkakalooban niya ng pananampalatay. Okay sa pagpapatuloy na then hindi binanggit ang faith doon sa verses 23 to 24 pero nandun na ang salvation ang sabi dito basahin ko sa inyo ako ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalatian ng Diyos yan yung pagkamakasalanan ng tao sila ngayon ay tinuturing na ganap no? yung inaring ganap dinastified ng kanyang biyaya maliwanag yan wala yung faith yan bilang kaloob sa pamagitan ng pagtubo, ni Kristo Jesus. Talagang gawa lang ni Kristo. Kaya wag natin sasabihin kahit kailanman na tayo naligtas dahil tayo na ng O meron man tao na magsasabi noon, uh, nandun po yung posibleng ang sarili niya, ang kinikilala niya na kaya siya naligtas dahil siya. Is... Totoo ang pagsampalataya, mga kapatid. Nakita na natin wala siyang pangunahing kaugnayan doon sa ginawa ni Jesus Christ doon sa cross. It's always between the Father and the Son lang yung may transaksyon. Pero para makatawid sa atin, doon tayo bibigyan ng pananampalataya. At hindi lang yung ganun, ganun. Kailangan makin ng gospel. Pero bago tayo bigyan ng pananampalataya, buhayin muna yung kaluluwa natin. Oh, yun yung mga nauna. <clears throat> okay this time mga kapatid makikita natin pagdating doon sa verse 25 dahil siyang inialay ng Diyos bilang handog na pantubo sa pamagitan ng mabisa sa pamagitan ng pananampalataya ito ay kanyang ginawa upang etc yan po ang focus natin sa verse 25 now ano ngayon ang pag-uusapan natin sa verse 25 na ito po, so, ah, uh, medyo mahaba ito ang medyo hindi ganoon ka kung titignan natin dito, napakahaba. Pero ang simple lang na gusto natin sabihin dito is the blood of Christ. <clears throat> ang dugo ng ating Panginoong Christ. Kristo, the blood of Christ. Yan po ang ating pag-uusapan. Alam ba ninyo na ang kapuotan ng Diyos ay napalubad? No? laban sa mga makasalanan sa pamamagitan lamang ng paghahandog ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang lang eh, na ito ay tinanggap natin sa pagkakaroon na ay tinanggap natin sa pagkakaroon natin sa pagkakaroon ng pananampalataya. So, yan po ay yung kapuutan ng Diyos, yung galit niya. Dalawang bagay makikita natin dito. Sa English, mga kapatid, yung sinabi dito, first is, English, mga kapatid, yung sinabi dito, first is, the propitiation by the blood of Christ. Anong gustong sabihin sa Tagalog? Yung, ah, uh, napakalma yung galit, eh, yung propitiation, napalubag, pag Heso Kristo titingnan natin yung faith dito mamaya. And ikalawa, mga kapatid, yung pagpapalagpas ng Diyos sa ating kasalanan. God's forbearance. Dalawa lang. Hinati natin yan. Kasi yan po ang talagang tinutukoy ng talatang yan. <clears throat> Sabi dito, first is the Ang Sabi dito, nang siya inilagay ng Diyos na maging uh, pangpalubagloob. pangpalubag maliwanag na kagad yung tinutukoy dyan na si Heso Kristo. Ito ay upang sampalatayanan ang, ang isang bigyan siya ng pananampalataya. Ito. And yung makikita natin dito, yung halaga niyan is, ikalawa sa ilalim ng propitiation is upang o oh, sa pamamagitan ng pananampalataya ating tanggapin ito. Ikalawang parte, mga kapatid, yung God's forbearance, ma'am, yan. Okay. <clears throat> so, dito, mga kapatid, sabi dito, yung propitiation by the blood of Christ, yung, pag, yung pinalubag, yung galit ng Diyos dahil sa dugo ng ating Panginoon. Pagtagalog ang haba. Samantalang propitiation by the blood of Christ. Kasi ang tinutukoy natin dito, alam niyo, pag kinuha niyo lalang propitiation by the blood of Christ. Kasi ang tinutukoy natin dito, alam niya pag kinuha lahat yan, atonement yan eh. Pero atin tinututukan dito is the blood of Christ. Kaya sa blood ni Christ, meron pong propitiation. Yung galit ng Diyos na palubag. Ayan. Siyang inilagay ng Diyos na maging pampalubag loob. Now, una, para hindi tayo maligaw, asabi dito, na siyang inilagay ng Diyos. Yan yung talata na ating pinag-uusapan. Inilagay ng Diyos. Itinakda ng Diyos. <coughs> o inialay ng Diyos. Tandaan nyo, si Heso Kristo ay handog. Sabi nga, the lamp. ba diba? Sa John, binanggit yan. Si Heso Kristo ay ang katuparan ng <coughs> lahat ng paghahandog mula sa Old Testament. Kaya nga po ay of oh God. Si Yesu Kristo ay naparito ayon sa kalooban ng Ama. Niloob ng Ama na si Jesus ay naparito upang ihandog niya ang kanyang sarili. Yan po yung propitiation. hindi. Yan po yung propitiation. So, nakikita <clears throat> natin yung paghahandog na iyan na kung saan si Yesu Kristo ay tinutukoy. Si Jesus lamang mismo ang naging katanggap-tanggap na handog. No? Okay. Ang mga hayop no perfect, hindi rin po sabihin nating lubos, hindi ganap, pansamantala lang. Sige parang, sige pansamantala, tanggapin natin. Pero, hindi ito sapat. Kailangan ng kapunuan. <clears throat> so parang ganun. Kung hindi, mananatili yung utang ng tao, mananatili yung kaparusahan, mananatili yung kap yung kamatayan mananatili yung epekto ng kasalanan mananatili so yan po ang makikita natin dito uh, siya'y inilagay ng Diyos upang maging pampal pampalubag ano ba ibig sabihin ng pampalubag di ba parang pinahupa yung galit now at dito natin din may intindihan na yung salitang pampalubag pinahupa yung galit mula po sa lumang tipan, ito po yung tinutukoy na lumang tipan, ito po yung tinutukoy na sa lugar kung saan dog ang mga alay upang maganap yung pampalubanap yung pampalubag loob ng Diyos. Bagamat nung panahon na yon ay baga parang uh, hindi total hindi hindi na, hindi lumulubag yung loob. Pinoprolong lang yan ibagsak. Nandun yung galit ng Diyos pero prolonging yung mga mga paghahandog na yon. Hindi pa hindi para hindi matuloy yung hatol o yung galit. So, Noong sa lumang tipan, may nangyayaring pansamantalang pampalubag loob to execute the judgment dahil pansamantala merong paghahandog ng mga hayop. Pero doon sa lugar kung saan inihahandog yung hayop, doon po nangyayari yung uh, pagpapatawad, ginagawad sa makasalanan at yung doon po tinatakluban pansamantala ang kasalanan. At ito yung lugar na kung saan tinatawag ding the Mercy Seat. Kung saan yung Mercy Seat na yon mga kapatid ay doon naghahandog sa harapan noon yung kaban, ng Doon naghahandog ang mga priest noon, bagamat yun na may kortina at hindi nakikita pero sa harapan noon. Doon sa lugar na yon sa paghahandog na yon doon sila kinakatagpo ng Panginoon upang ang banal na hatol ng Diyos ay hindi nila maranasan dahil meron pong pansamantalang nagbabayad. Dahil meron pong pansamantalang nagbabayad ng kasalanan natin. Ayan po yung sinasabi doon. So, ito ay binanggit din maging doon sa aklat ng Hebreyo 9.5. Ngunit ang tanong, no po, bakit nga ba ito? Ngunit ang tanong no po, bakit nga ba ito ay naging konektado sa gawa ni Yeso Cristo? no Po, bakit nga ba? Sa tatlong bagay, <clears throat> ito ay naging konektado, no? kahaling tulad, o naginawang analogy doon sa o naginawang analogy doon sa gawa ni Kristo una sa pagkakaroon po ng tinatawag na paghahandog noon ang inayahandog ay hayop, pero yun ay kapos dahil ang katuparan at kalubusan ng paghahandog na yun ay tumutukoy kay Heso Kristo. Dahil dito ay meron pong pagbubuhos ng dugo, natawag na yung sprinkling. Yung dugo na yun, yun po yung pansamantalang tumatakip dun sa pagkamakasalanan ng tao at para iapis yung galit ng Diyos, yung dugo doon po nangyayari yung iginagawad ng Diyos ang kapayapaan. No? Doon din nangyayari iginagawad ng Diyos ang reconciliation. O pagka nagkaroon ng kapayapaan, napalubag ang Diyos, nagkakaroon ng reconciliation. Tatlong mahalagang bagay yon. Lahat ng mga nangyayari noon, pansamantala sa lumang tipan, ang katuparan ay na kay Kristo Yesus. Iyan yung essence ng gospel. So, wala tayo kahit konting contribution doon. Ang isang tao, nakakagawa lamang ng mga paghahandog na yon dahil una, ang instruction galing sa Diyos. Ang karunungan galing sa Diyos. Ang kalakasan galing sa Diyos. Ang paraan galing sa Diyos. Lahat galing sa Diyos eh. Yung hayop galing sa Diyos, yun yung resources. Saan tayo roon? di ba? So, kaya lang tutugon ng Diyos dahil yun ay ayon sa kanyang salita. Kung lalabas ka doon, hindi ka Hindi siya magkakaroon ng pampalubag ng galit. Hindi. Yun lang yung eksakto. So, anumang, sino mang tao ang lalapit sa Diyos ng hindi po ayon sa ganong paghahandog sa lumang tipan, hindi po siya kalulugdan. Eto ngayon, wala nang ganong paghahandog mula sa lumang tipan. Eto ngayon, wala nang ganong paghahandog mula sa lumang tipan pagdating sa bagong tipan dahil si Kristo na yung inihandog. Ito po ang matindi. Ang hindi lalapit sa Diyos sa pamamagitan at paraan na, in- na kanyang itinakda kung di kay Kristo lamang. Wala paraan na, in- na kanyang itinakda kung di kay Kristo lamang. Wala pong pampalubag ng loob ng galit ng Diyos. natili ang galit sa Kanya. Ganong tindi yon. Dito natin makikita ang kahalaga ng Ibanghelyo ni Kristo. So, walang ibang So, walang ibang paraan ang tao upang makalapit sa Diyos, upang siya ay kalugdan, upang ang potong Diyos ay mawala, upang siya ay makabalik sa Diyos, upang siya ay magkaroon ng direct na access sa Diyos. Walang ibang paraan kundi sa pamamahala. Ano man ang reliyo ng tao, gaano man siya kaseryoso, gaano man siya kaaktibo, gaano man siya busy, Uh, sabihin natin napaka makatulungin, makatul napaka bait niya, napaka dami niya ng ministeryo. Pero yung kadakilaan ni Kristo na siya yung katuparan mula pa sa lumang tipan, wala na. Kaya dito mga kapatid natin makikita yung halaga ng Ebanghelyo. Ngayon, ang sabi dito, para magkaroon ng epekto, eto yung pangalawa, pananambalataya kailangan sa palatayan ng iskanyang gawa. Dalawa yon ha? Si Kristo at yung kanyang gawa. Kasi si Kristo, mga kapatid, na siyang itinakda at inihandog ng Ama. Una, si Kristo ay Diyos. Siya'y banal. Siya ang tanging handog. Yun yun eh. Ikalawa, dahil ang handog ni Kristo ay nakahihigit sa anumang handog ng hayop at siya lamang ang itinakda ng Diyos na makapagbayad ng kasalanan natin. Wala nang iba. Kaya kailangan talaga siyang sampalatayanan. Kaya kailangan talaga siyang sampalatayanan. Ang totoo, ang sasampalataya kay Kristo ay yung mga tinubos doon sa krus ng Kalbaryo. Ang mga hindi sasampalataya ay hindi kasi sila tinubos. Masakit yon, malalim yon, pero yun yung totoo ang lahat Kristo. Yun yung transaksyon ng ama at ng anak. Na yung ama at yung anak, nung namatay sa cross, yung anak, meron pong isinumiting mga dapat bayaran. Kaya yung mga binayaran ng dugo ng ating Panginoong Yeso Kristo. So, kahit yung ating pananampalataya, bahagi yan, katuparan yan, ng pagtutubos ni Yeso Kristo sa kasalanan sa harapan ng Ama. Kaya walang sino man na tinubos sa krus na hindi sasampalataya. Kaya dahil binayaran tayo ni Kristo sa krus, ay eh, yun yung totoo doon. Pampalubad. Hindi mo kayang sumampalataya sa Diyos sa sarili mong paraan, sa sarili mong kagustuhan, sa sarili mong naisin, dahil ang isang taong makasalanan ang nais niya gumawa kanyang sasambayin sa halip sambayin ng Diyos na gumawa sa kanya yan ang totoo so ang tunay na pananampalataya resulta lamang ito ng gawa ni Yeso Cristo pagtubos dun sa krus o tandaan niyo yung linya na yun ha? dun sa krus o tandaan niyo yung linya na yun ha? ang tunay na pananampalataya ay resulta lamang ng gawa ni Kristo pagtutubos doon sa krus. Kaya kung ikaw ako, kaya tayo nagkapananampalataya, resulta lang yan ng pagtubos ni Kristo sa krus. Kalig pananampalataya. Kasama yun sa transaksyon ng krus. Huwag mong sasabihin at walang sino mang tao ang pwedeng magsabi pag naintindihan niya yung gospel. Alam niyo yung gospel, ito yung mga taong sumampalataya sa cross, yun yung resulta ng ibanghelyo ni Kristo. Yung resulta ng ibanghelyo ni Kristo. Ibang tao, akala nila, yung gospel lang ang hindi. Yung gospel lang, yung cross. Well, yung pananampalataya, hindi kasama sa gospel. Hindi po. Yung pananampalataya natin, resulta yan natin, resulta yan ng ibanghelyo ni Yeso Cristo, the good news. So the offering will be of no avail without faith kung tayo ay walang pananampalataya. Yung ginawa ni Jesus Christ doon sa cross, wala pong resulta sa buhay natin. Kaya lang natin masasabing may resulta at may epekto, may bisa, may kapangyarihan yung ginawa ni Jesus Christ doon sa cross kasi binigyan niya tayo ng pananampalataya. Kaya Very powerful yung Power. gospel. Dahil it carries the faith. Dahil it carries the faith that He gave to everyone. Kasama yung pananampalataya. So, I hope sa so, maliwanag sa inyo yan. Na lalo pang naging maliwanag na yung aking pananampalataya na tinataglay ko ngayon ay doon sa cross. Kaya ako sasampala tayo doon sa cross kay Christ, doon sa cross ng Kalbaryo, kanyang ginawa, the works of Christ, kay Kristo mismo, the person of Christ. It is because of part of the gospel. Yun yung gospel. Atanda, Wala tayong kahit anumang ambag kahit sa pagkakaroon ng pananampalataya. Dahil binili tayo ng dugo ng Panginoon. Kaya kung ikaw ay binili ng dugo ng Panginoon, alam mo na. Apo, alam mo na yun. Sasampalataya ka kay Kristo. Bagamat hindi sila nagtrabaho, hindi sila humiling, hindi sila nagdesisyon, pero binigyan sila ng pananampalataya ng Panginoon. Mapahalad talaga. Nakakarana sila ng patuloy na biyato. Yun yung biyaya ng Diyos. Okay, ikalawa. Nakita natin, mga kapatid, yung propitiation by the blood of Christ. Forbearance. God's forbearance. Na po, from our previous forbearance. God's forbearance. Na po, from our previous sins. Forbearance, God's forbearance, ano po, from our previous sins. Sabi nito, upang maipakilala ang kanyang katuwiran. Yan yung una. Ano sabi doon? Sa 25. Sa 25. five po? Ito ay kanyang ginawa upang maipakilala ang pagiging matuwid ng Diyos. Yan yung una. Sa forbearance. Doon sa ginawa ng ating Panginoong Heso Kristo, ang isa sa pinapakita ro ng ating Panginoon, dinedemo sa doon, yung kanyang holiness. Na lahat ng sin, mga kapatid, previously committed, even before the law, must be penalized. At walang anumang uri ng kasalanan na hindi mapaparusahan. <coughs> hindi mapaparusahan. <coughs> But thanks be to God, hindi yung tao ang pinarusahan directly. Si Christ. Pero, mahaba yung panahon bago dumating si Kristo. eh, anong nangyari doon sa mga kasalanan na hindi Kristo? Yun yung forbearance. Di ba? Yun yung pagtitimpi ng Diyos. Pero, nahayag ang pagiging matuwid ng Diyos nung si Jesus Christ ay naparito. Pinakikitang una ang Diyos ay matuwid. Lahat natin dito. Na ang Diyos ay makatarungan at hindi niya palalagpasin ang anumang kasalanan nung una na wala pa ang ibanghelyo na si Kristo na sabihin natin naparito. <clears throat> Bagamat ang mensahe ng ibanghelyo ay pangako na sa lumang, tip una, sa lumang tipan. Pero wala pa yung kalubusan at katuparan dahil wala pa si Yesu Kristo bilang nagkatawang tao. Bagamat naroon na rin si Kristo, panakanaka na nagpapahayag sa iba't ibang form gaya po ng anghel, <coughs> gaya po ng ismisan parang tao, sa iba't ibang form gaya po ng anghel, <coughs> gaya po ng ismisan parang tao, tao ng Diyos, the man of God, son of God. Po, 'yun, pero, dito rin natin makikita, mga kapatid, na pinalagbang panahon. <clears throat> Hanggang dumating yung cross. So, hindi lamang ang Diyos ay banal, ipinakikita rin ito na siya ay namumuhi sa lahat ng uri ng pagkakasala. <clears throat> Kaya nga mga kapinubos ng Panginoon, ng, sa kanyang krus ng kalbaryo, hindi tayo komportable sa anumang uri ng kasalanan. Kaya nga pag tayo nakakagawa ng kasalanan sa salita, sa isip at sa gawa, nakakasakit sa kapwa, nasasaktan tayo doon. Ano po? Nasasaktan tayo. Sino sa atin ang nakasakit ng kapwa parang okay lang? Ni hindi ka nga makapangmak. kasi alam mo, babalikan ka ng Panginoon. Eh. Kaya sa isip mo pa lang, pag may ka, alam mo na makakasakit ng kapwa, hindi mo maya, uh, ano yun eh. Di ba? Uh, ano yun eh. Di ba? Yung makikita natin yun, napakahalaga. Sa isip, salita, gawa, napakahirap. Kasi ayaw yun ng Panginoon. Next, mga kapatid, ay nakikita natin natin yung grabing pagpapala ng Diyos. Isipin mo yung kasalanan pinalagpas niya na dapat sana pinarusahan niya na tayo pero hindi niya ginawa. Si Jesus ay kailangang maparito. Ibinagsak yung poot kay Kristo, hindi sa atin. Diba? Yan po yung makikita natin. So, Lalo tayo dapat magkaroon ng malalim na paggalang sa Diyos dahil yung malalim na malasakit ng Panginoon sa atin sa makasalanan natin. Igalaw mga kapatid. Yung sinasabi nitong hindi pagpansin sa mga kasalanan natin, makikita natin dito yung pagpapahinuhod ng Diyos. Yan po ay pagpapahayag ng Kanyang habag. Yung malawak na kahabagan ng Diyos, ano ang sabi doon sa sumunod? Nakahabagan ng Diyos, ano ang sabi doon sa sumunod? Doon sa verse 25 tayo. Upang maipakita ang pagiging matuwid ng Diyos, yan yung una, righteousness of God. Ikalawa, sapagkat ang kanyang banal na pagtitiis, banal na pagtitiis, yan yung forbearance, ay kanyang pinalampas ang mga kasalanang naggawas. Kita natin yan na yung mercy, great mercy ng Panginoon. Na dapat sana, ora mo nung tayo nagkasala, hindi na tumakbo yung panahon dahil pwede na niya tayong di ba, hatulan. Pero hindi ganun na nangyari. Ito yung pagpapakita. Hindi ganun na nangyari. Ito yung pagpapakita ng ang Diyos ay mapahinuhurin. Alam niyo po yun? Mapahinuhod. hindi siya magagalitin na Diyos. <coughs> tayo. Meron lang isang bagay na hindi natin nagustuhan. Sabi-grabe na eh. ba? Diba? Pero ang Diyos, hindi ganun. Misan, dapat magandang reflection din natin sa ugali natin ito eh. So, ang Diyos, ilang beses tayo ta humingi ng tawad sa Kanya na hindi tayo tinaboy ng Panginoon. Pero di ba? may mga pagkakataon na nagbibilang o ng kapwa natin o ng sino mang tao. Mali eh. Tignan natin yung lawak ng pangunawa ng Diyos na hindi niya tayo sinumbatan, hindi niya tayo binilangan, tatlong minuto ka na lang, no? isang oras ka lang, walang ganon. Napakalawak ng pangas ka lang, walang ganon. Napakalawak ng pangunawa ng Diyos. Biniin niyo kontrol lahat ng Diyos. Pero hindi yung tao ay parang kinontrol. Tayo, parang kinokontrol na natin yung bawat tao. Hindi ganun. Hindi mo pwedeng kontrolin ng anak mo, ang asawa mo, ang kapatid mo, ang kontrolin ng anak mo, ang asawa mo, ang kapatid mo, ang magulang mo, sino mang kapwa mo, hindi mo pwedeng kontrolin. Binigyan sila ng karunungan ng Diyos. Binigyan sila ng kakayanan ng Diyos. Binigyan sila ng lakas para mabuhay sila na nakadepende sa Diyos. Pag sa kasalanan, uh, tahakin ang landas ng katuwiran, may pananampalataya sila. Bahala sila. Ang Diyos ang gumagabay sa kanila. Ano po yung makikita natin dyan? Dahil ang Diyos ay masagana sa awa at biyaya. At yung mga kanyang inili. So, makikita natin dito ang Diyos napakalawak ng kanyang awa pinalagpas niya yung kasalanan natin dahil may meron siyang dakilang plano. Yun ay dumating si Yeso Kristo para sa katubusan ng ating kasalanan. God's forbearance. To show, kapatid, to show His great mercy. Hindi na, di ba? So, ano ngayon ang ating matututunan mula rito at the same time ay lesson for application? Kailangan natin ng una, Tiyakin sa sarili natin kung meron tayong tunay na Tiyakin sa sarili natin kung meron tayong tunay na pananalig sa harapan ng Panginoon kay Yeso Kristo sa kanyang ginawa sa krus at kay Jesus mismo. Kasi kung meron talaga tayong tunay na pananalig, una, meron tayong kapayapaan ng isip at natag tayong mga kalapit sa kanya. At makikita natin na lahat ng bagay ay nasa ilalim ng kontrol at kapayapaan at kapa, kubaga, kahinahunan, kahabagan ng Diyos. Nasa ah, ilalim lahat niya yun eh. Yan ang kapanatagan dahil tunay yung pananalig natin sa Panginoon. Hindi po tayo masyadong mag-aalala no, dahil alam natin sa kanya tayo lamang lubos nananangan. Alam natin na meron tayong kapanatagang lalapit sa Diyos dahil sa pananampalataya. Alam natin na meron tayong kapanatagang lalapit sa Diyos dahil sa pananampalataya. Meron po tayong katiyakan na makapagpapatuloy dahil po binigyan niya tayo ng pananampalataya at takilala natin kung sino ang Diyos. Napakayaman ng kanyang habag ng Diyos. Napakayaman ng kanyang habag. Hindi ba? At hindi lamang yun. Meron po tayong banal na pagkatako sa Diyos. Alam niyo po, dito natin sasaliminin yan. <clears throat> Yung tunay na mananambalataya, nagbubunan sa karamihan. Hindi ko sinasabing tayo ay hindi magkakasala. Hindi ganun yon, Imposible yun. Walang taong hindi nagkakasala. Pero hindi ko rin sila sabi na okay lang magkasala. Hindi ko yung gano'n. Pero yung banal na pagkatakot sa Diyos, yung nandun yung awareness, nandun yung repentance, kasi tuloy-tuloy yan. Nandun yung patuloy na battle against sin. Nandun po yung discomfort natin sa sin. Nandun po, mga kapatid, yung reliance sa grace natin sa Panginoon. Kasi the fear of the Lord, eh, nandun yun. Yung Reliance natin sa kanyang grace, Lord, natin sa kanyang grace, Lord, tulungan niyo po ako. Huwag po akong magpatuloy sa anumang uri ng kasalanan at mahulog sa anumang temptasyon. Kasi tunay na yung pananampalataya. Nandun po yung awareness natin sa mga words na bibitiwan natin at mga thoughts na ating i-entertain. Mananagot tayo sa Diyos. Paulit-ulit natin yung binabanggit. Pero paulit-ulit natin naiisip yung mga bagay na hindi ka looba ng Panginoon. So magkaroon tayo ng banal na takot sa Diyos kahit sa isip lang muna kung wala pa sa puso. At least, pag naisip mo na mali yun, di mo yung gagawin. At mo na mali yun, di mo yung gagawin. At least, pag naisip mong mali yung ganung bagay, hinto mo yung pag-iisip mo. At least, kung may maisip ka na isang bagay na suspecha, hindi mo yun tutuloy. Kasi suspecha mo lang yun eh. So, yung panal na sa Diyos. So, yung panal na sa Diyos, mahalaga yon Dahil ang Diyos ang siyang gaganti sa mga tao na hindi natin alam kung ano ang buhay. Leave it to God. Pahala ang Panginoon doon patuloy tayo magpalinis sa Panginoon kanyang ginawa doon sa kusang kalbaryo. Isip, puso natin, dinis, palinis natin yun sa Panginoon. Yun yung dapat natin makita. Ikatlo, walang hanggan tayong magpupuri at magpapasalamat sa Diyos. Yamang tayo ay inabot ng ating Panginoong Heso Kristo. Kung ikaw, inabot ng ating Panginoong Heso Kristo walang hanggan tayo magpupuri at magpapasalamat. Ang totoo, nabubuhay tayo sa pagpapasalamat at pagsamba sa Panginoon. Isang kagalakan sa buhay kristyano na matuloy na matuto mula sa kanya mga salita. Kagalakan natin yan. Matuto mula sa kanya mga salita. Kagalakan natin yan. At minsan yung salita ng Diyos ay medyo masakit. Pero yun yung kagalakan natin bahagi ng pagpupuri at pagpapasalamat natin sa Diyos. May mga bagay na nag-dumarating sa atin na encounter natin. Pero, oo, kasi, brie mo, nung si Jesus Christ na matay sa cross, inalay niya yung kanyang buhay, yung galit ng Diyos pinawi sa atin, pinalitan tayo ng kagalakan dahil tayo naka-access na sa kanyang harapan. Yun ay dahil sa gawa ng ating Panginoon. Yun yung Ibanghelyo. Pero mga kapatid, ang hiwalay kay Kristo, mananatili ang poot ng Diyos. Mula rito patungo sa walang hanggan. Poot ng Diyos. Ganon katindi yun. Tandaan natin na yung poot ng Diyos, hindi ito isang bagay na nararamdaman mo. O, ko, sino man. Hindi rin ito, sino man. Hindi rin ito sa ngayon tila na experience ng ganon na intense, hindi po yun. Kasi in this world, mga kapatid, we experience vote the anger yung wrath of God at the same time his mercy in this world tapanginan but at the same time nasa mundong ito yung mga common graces kaya hindi mo lubos mararanasan dito yung poot ng Diyos nariyan yun pagkasira ng kalikasan pagkadecay ng ating mga physical body deformity natin pagkahina pagkakasakit pagkahina, pagkakasakit, o anumang mga disaster. Nandiyan yung wrath of God. Pero, pwede po rin tayo makonfort na mga na mga means of grace eh, sa mundong ito. Kasi magkasama sila. Kaya ito, kasi magkasama sila. Kaya hindi pa intense mararanasan dito yung wrath of God. Yung wrath of God mararanasan natin after this life. Intention kasi wala pong mercy doon sa kabila. Sa kabila naman po kung saan yung presensya ng Diyos, full of mercy. Presensya ng Diyos, full of mercy. Kaya dito napakadelikado. Kung tayo ay hiwalay kay Kristo, gaano man ikaw kaseryoso, gaano man ikaw ka, sabihin natin, na nananalangin ka, lagpasan mo pa yung anim na beses pananalangin sa iya, makakalapit sa Diyos, sa tunay na Diyos. Ang tunay na Diyos ay nagpahayag sa history. Kung sino man ang walang tunay na Diyos na maituturo, kundi pangalan lang, walang person, delikado yon Hindi tunay na Diyos. Ang tunay na Diyos, nagpahayag ng kanyang kabanalan, nagpahayag ng kanyang kapuotan sa kasalanan at ganon din naman magpaparusa sa walang hanggan. So, hindi siya naguutos na tayo ay lalabag sa kanya mga salita. Hindi ganon yun. So, yan yung dapat nating makita. Sa huli, mga kapatid, meron akong nabasa na sa isang balita, according po sa isang balita, sa isang social media platform, na alam niyo ba yung TikTok na Quick videos, in one minute dapat eh, meron uh, quick videos, in one minute dapat eh, meron dance challenge. Nagawa mo yung mga steps na kailangan in one minute. At ito, alam natin, marami po mga nagbabiral diyan sa mga TikTok dahil pagalingan sila ng kending. Eh, dahil pagalingan sila ng kending. Ikending-kending, eh, ano mabigat dyan, yung iba ay mga, alam nyo na, see -through. Pero alam nyo ba, ang bagong mga TikTok na lumalabas, na inaabot nito ang mga bata, target nito. Ibig sabihin, tinuturuan yung mga bata kung paano po magkaroon sila ng karunungan tungkol sa witch, witchcraft. At ba ninyo na 30 billion viewers na abuse ang mga inaabot ito according po sa BB according po sa BBC ibig sabihin at the early stage ng buhay ng mga bata tinuturuan na po sila kinokonek na sila po sa mga occult sa mga witch iminomold na sila sa anumang mga ibil ganun natin, de, ang mga ginagawa ginagawa ng mga taong ito, ng mga network na ito, ito po, ng mga social media na ito. Kaya kung yung mahal nyo mga anak nyo, sana wag nyo expose masyado sa gadget. Ibigan ng cellphone. Huwag sana. Turuan nyo sila ng salita ng Diyos. Makita nila yung tunay na ibanghelyo. At magkaroon sila ng malalim na karunungan tungkol sa kasalanan lumayo sila sa kasamaan ng mundong ito. Minsan, akala maan ng mundong ito. Minsan, akala ng maraming kabataan ang pagsayaw-sayaw na tapless, sobrang igsi ng short, ang damit ay makunti na lang din, akala nila tama na. Kasi nagagaya nila sa lahat yan. Tang alis na rin ang values. Sasabihin, makaluma. Eh, hindi ito usapin ng pagiging conservative usapin pinito ng purity. Wala nang gano'n ang mundo ngayon. Tulungan natin ang mga kabataan na ilayo sila sa sentro ng mga social media. Ilapit natin sila sa salita ng Diyos. Eh kung kayo mga malalaki na eh, Diyos din kayo eh. Ano pa mangyayari sa inyong mga anak? Sana mas piliin natin imolde sila at ishape ang kanilang puso at isip ng salita ng Diyos. Sa halip influence sila ng mundong ito. Dalhin ng kanilang kaluluwa papalayo sa Panginoon. Makikita natin sa mundong ito ayo sa Panginoon. Makikita natin sa mundong ito meron lamang dalawang klasing tao. Tao na ang hanap ay makilala ang Panginoon. Yun yung mga tao na tinubos ng Ibanghelyo. Pero yung mga tao na wala pa sa Ibanghelyo ng Panginoon. Hindi natin alam kung ano. sa uh, ng Panginoon, Hindi natin alam kung anong meron sa kanila. Ang mahalaga, ibahagi ang Ibanghelyo ni Kristo. Dahil ang wala kay Kristo, mananatili ang putang Diyos mula rito patungo sa walang hanggan. Tulungan natin ang mga minamahal natin. Tulungan natin sila. Abutin ng salita ng Diyos. Sana yung malalim na malasakit ang dumating sa atin makita natin ang tanging pag-asa ng lahat ng tao, lalo na maging mga kabataan ngayon, ay hindi yung kumita ng pera sa pamagitan ng social media, makilala nila si Kristo. Yun yung pinakapangunahelyo sa maraming mga tao. Purihin ng Diyos, manalangin na tayo. Aming Ama, maraming salamat sa gabing ito. Nagpupuri kami sa inyo, Ama, at nagluluwalhati. Tulungan kami, Ama, na paging atentibo ang mga pag-aaral ng mga salita kasama ng aming mga mahal sa buhay na uh, supling. Aming mga mahal sa buhay, kapatiran sa church, patuloy niyong i-refine ang aming mga karakter. Uh, inadmit namin, Panginoon, sa lahat ng panahon, kailangan namin, Ama, ang iyong habag sa amin. Namin kayang mabuhay sa mundong ito. Naroon yung tunay na purity, kung iwalay, Panginoon ang iyong habag at awa sa amin. Salamat sa pag-abot sa amin, naman. Iyayaan kami palagi ng iyong awa upang kami pagbuhay ng kalugod-tugod sa inyo. Sa po ni Krino, sa po ni Kristo Jesus ito ay ang panalangin. Amen.